May mga pagkain na hindi mo kailangang ipakilala dahil sa unang tingin pa lang alam mong ito ay masarap, nakatatakam at nag-aanyaya. May mga putahe na kahit saan mo dalhin, hinahanap-hanap pa rin. At may mga lugar na hindi lang dinarayo dahil sa tanawin, kundi dahil sa lasa na hindi mo basta makakalimutan. Ito ang Pangasinan. Isang lalawigan na kilala hindi lang sa dami ng pagkain, kundi sa sari-saring paraan kung paano ito niluluto, binabago at ibinabahagi. Sa pagtatapos ng Filipino Food Month itong buwan ng Abril, mas lalo natin nabigyang pansin ang mga pagkain sariling atin. Mga putaheng may kwento, may pinanggalingan at may mga taong patuloy na nagbibigay buhay dito. Dahil sa Pangasinan, ang pagkain ay hindi lang para sa mabusog ang kalamnan at mapasaya ang panlasa. Ito ay kabuhayan, ito ay diskarte, at ito ay araw-araw na pagsisikap. Kung bangus ang pag-uusapan, hindi magpapahuli ang bangus capital of the Philippines, ang Dagupan City. Sa Dagupan City, ang bangus, simbolo ng kabuhayan, pagkakakilanlan at pagmamalaki ng mga tao. Pero sa paglipas ng panahon, may mga taong gustong dalhin ito sa mas mataas na antas. Hindi lang basta para ihain, kundi para din ipakita kung gaano pa ito kayang baguhin. Kasabay nga ng pagdiriwang ng Pistay Diet 2026 sa pamamagitan ng Baybay Bites, ang bangus hindi lang iniihaw o piniprito, kundi ginagawang mga putaheng may kakaibang twist. We had Baybay Bites for the observance of Filipino Food Month in Pangasinan because we would like to highlight our local produce, especially for this time, bangus nga, just in time with the Pistay Diet every summer. So we have marine resources, we have aquaculture products, and now we would like to highlight the bangus and how you can elevate the dishes for bangus using Asian flavors. Naka-team ito dun sa set by the National Culture and Arts Commission in celebration of the Food Month. Layunin nitong ipakita na ang bangus ay hindi lang pangkaraniwan, kundi kaya rin maging bahagi ng mas makabago at trending na pagluluto. At para may sakatuparan nito, nagsama-sama ang iba't ibang chef at eksperto. With that, we also would like to organize our chefs in Pangasinan to witness yung showcase of the bangus cuisine using Asian ingredients so that they can also introduce innovative ways of cooking bangus in their restaurants for our people, fellow Pangasinenses, and even tourists to taste this in our destinations and in our local restaurants. These natural resources in our province can be promoted so that our heritage is also shared to others. Pero bago ipakilala ang mga bagong dish na ito, hindi naging madali ang proseso. Sa kusina, nagsimula ang eksperimento. Mula sa appetizer hanggang sa main dishes, maging sa pag-aaral kung paano nga ba ito papatok sa panlasa ng mga Pangasinense. So, for Dagupan, ito yung pinaka-isa sa challenging sa amin. Kasi first is, dayo kami dito for Dagupan, ito yung mga Pangasinense. So, kailangan makuha din namin kung ano ba yung mga flavor profile ng lahat ng mga locals. Dahil kailangang balanse, bago ang konsepto, pero pamilyar pa rin ang lasa ng Pangasinan. With the help of also the local, kasi since na iba sa inyo mataas kasi ang mga talagang panglasa sa maaalat. So talagang in-adjust namin siya na talagang papasok sa lasa ng mga taga-Pangasinense. Hindi ma-compromise yung lasa ng mga taga-Pangasinense. At the same time, ma-deliver namin sa mga dishes ng local cuisine natin. We selected bangus kasi it's the iconic Pangasinan produce which not only has to be protected, but we can only protect this if we introduce it in different ways where also yung mga entrepreneurs natin
can introduce this in their restaurants at a different level, at innovative way for people to taste it, yung bangus natin. Unti-unti, nabuo ang mga putahe. Ilan sa mga ito ay ang sabahi aonori o ang bangus na binalot sa seaweed at kapares nito ang traditional tempura sauce. Sahi croquettes o ang bangus na binalot sa harina, breadcrumbs at ipinrito. Sabahi curry o ang bangus na na-deep fry na may curry sauce. Sabahi yaburo shoyu o ang bangus na sinabawan ng pinaghalong sesame at olive oil. Sabahi soba o ang bangus na inihalo sa ramen. At ang sabahi ceviche o ang kinilaw na bangus na may kamatis at chrysanthemum flower. Bawat putahe ay pinag-isipan at ang bawat putahe ay may kanya-kanyang kwento. Mga pagkain na hindi inaasahang magagawa mula sa simpleng bangus lamang. Nag-start ako ng pag-create ng menu kasi naisip ko ang delicacy ng dagupan is bangus. So, and then, nag-search ako, wala pa ako nakikita na gumawa ng dishes na milkfish na in-infuse ng Japanese. Kasi dito sa dagupan, ako yung unang gumawa ng bangus dishes na in-infuse ko sa Japanese. Challenging, nag-create kami ng menu. So, ako yung pinadala dito na chef para mag-open ng restaurant na ito, Japanese restaurant. So, naisip ko siya na lagyan ng bangus dishes kasi parang na-research ko, wala pang gumagawa ng bangus dishes. Yeah, I'm so very happy and sabihin nila masarap yung food, masarap sa pakiramdam na na-appreciate ako ng dagupan. Nakikita ko sa kanya is yung siguro yung legacy ng food na soon, someday, tatatak siya sa dagupan. Sa pamamagitan ng mga inobasyong ito sa pagkain, makikita ang pagkamalikhain na ang isang simpleng isda kapag binigyan ng pagkakataon, kaya makipagsabayan sa kahit anong putahe. Mula sa bangus ng siyudad ng Dagupan, pupunta naman tayo sa bayan ng Binalonan, kung saan ang simpleng sangkap nagiging kakaibang karanasan. Sa unang tingin, parang ordinaryong coffee shop. Ang Alios Book and Coffee Bar is actually an idea of our municipal mayor, Mayor Ramon Ronald Bigico. And then, napansin po namin na parang walang pumupunta sa mga libraries ngayon. And so, ginawa po namin itong Alios Coffee Bar so that the young people mostly would be encouraged to come here. Not only that, of course, yung mga all ages naman is gusto nila a place where they could have fun, enjoy, and then have a cup of coffee. And then, aside from that, it's also a laboratory for our hospitality management college from the University of Eastern Pangasinan. So ito, the students would come here and they would really experience yung kung paano talaga yung hospitality management. Pero sa loob nito, may isang ideya na hindi mo basta makikita kahit saan. Kape na may halong asin. At higit sa lahat, ito ay isang munting espasyo para ipakita ang ipinagmamalaking produkto ng lalawigan. So dito naman sa Alios, may ipagmamalaki namin dito ang very special na drinks namin na kung saan ito yung Pangasinan Sea Salt Special. So yung Pangasinan Sea Salt Special na ito, fini-feature natin yung main product ng Pangasinan, which is the sea salt. So we actually tried a lot of types of salt, and then ang pinaka-tumatak sa amin is yung Pangasinan Sea Salt. Actually, ang salt, ine-elevate niya yung sweetness, yung lasa. That's why mas malinamnam siya compared sa kapag matamis lang. So we feature actually 4 types of Pangasinan Sea Salt drinks. Meron tayong dulce de leche, merong ube halaya, meron din tayong banoffee or banana coffee, and then coconut latte.
Sa bawat higop, may kakaibang timpla. Hindi agad matamis, hindi rin basta mapait dahil may alat na nagbibigay lalim sa lasa. Isang simpleng sangkap pero kayang baguhin ang buong karanasan. Sa bayan pa rin ng Binalonan, kung ang kanilang kape ay may twist, may isang merienda rin na pwede palang haluan ng ulam. Ito ay ang pizza. Pero may halong binalonan longganisa. Isang ideya na nagsimula sa simpleng tanong na, paano po natin mapakikinabangan ang ating one town, one product? Actually po, this is project of Mayor Gico. Bali, inano po nila na about sa how to yung promote po ang binalonan longganisa. Because binalonan longganisa nga po is a one town, one product po. Hindi lang po siya yung pang-almusal na, ordinary breakfast po, ganyan. So, naisipan po namin na why not gawin natin siyang toppings sa pizza para mas level up. Which is pizza na mas gustong-gusto po talaga ng masa, gusto po ng karamihan. Why not try natin gawing toppings ang longganisa? Ilan sa kanilang ipinagmamalaking longganisa pizza ay ang Tropical Delight, Supreme at Mayor's Choice. It was already year 2020 pa po talaga kami nag-start. Pero dun sa ordinary pa lang po kami. Kumbaga hindi pa po namin sinubukan yung longganisa. Bali po nung tinry na po namin na parang why not, parang maiba naman pala. Parang may mga like po yun po yung Hawaiian. Hindi lang po siya dapat siya ham. So try natin i-include yung longganisa. Ito po yung mga patok po talaga sa mga customers po natin. Sa unang kagat, malalasahan ng alat, tamis at linamnam ng longganisa na humahalo sa keso, sa tinapay at iba pang sangkap. Pero higit sa lasa, may munting layunin ito. Gusto mo sing matulungan din po itong mga local din po natin para ito pong mga nagbebenta po ng longganisa na ganun pala ay pwede pala siyang pang pizza. Kumbaga level up longganisa siya. Parang international cuisine siya na in-introduce in a local product. Parang kumbaga, kung sabihin nga natin, 'di ba, pizza is known in Italy, Italian. Kumbaga, kaya ginawa namin siyang Italian style pero with a Pinoy twist. With this binalonan longganisa. Pwede po rin po natin siyang i-introduce sa ibang lugar para po talagang mas maipakilala po natin kung ano po yung sarap na meron ng binalonan longganisa. If you would be given a chance po talaga, maybe so kung sa ibang lugar po makahanap po tayo ng mga willing din po na may try po yung longganisa pizza po natin. Sa bawat order, nakatutulong itong masuportahan ng lokal na industriya. At sa bawat produkto, may koneksyon sa komunidad. Pero sa likod ng mga bagong ideya, narito pa rin ang pinakapundasyon ng pagkain, ang simpleng lutong bahay. Sa isang karinderya sa bayan pa rin ng Binalonan, nagsisimula ang trabaho bago pa sumikat ang araw. 4 o'clock ng umaga, maghihiwa muna bago magluto. Saka pag naluto, lalagay nan sa harapan. I-display na lang. Namamalingki pa lang yung iba. Pero yung iba, meron na. Tapos namamalingki, maghihimay muna ng mga gulay, ganun. Tapos pagkakuan, lulutuin, ganun. Habang ang iba ay natutulog, si Tatay Juan ay gising na. Naghihiwa, naglalaga, nagpiprito, paulit-ulit araw-araw. Yung magluto, sir, ang mahirap. Kasi mainit, ganun. Yung napapasuka, ganun. Hindi biro ang ganitong trabaho. May pagod, may init, minsan may paso, pero tuloy pa rin. Dahil dito nanggagaling ang kita, ang pantaguyod sa pamilya. Magmula ng grade 2 pala yung mga anak kong panganay, hanggang sa nag-graduate ng high school, kolehiyo. Ganun sir, dito kami kumukuha ng pinagpapaaral namin. Sa loob ng halos 30 dekada, ito na ang naging buhay ni Tatay Juan. May araw na ubos ang paninda, pero may mga araw naman na may natitira. Meron kuha na natitira pero konti lang yun sir, natitira. O kaya bibigyan na lang namin sa mga kasama namin, ganun.
pinakamaraming tao, yun ang pinakamasaya, sir. Yung mga estudyante, ganon, siksikan dito sa loob, ganon. Pero sa huli, ang mahalaga may naihain. At sa dami ng kumakain, doon niya nakikita ang halaga ng kanilang ginagawa. Dahil para sa kanila, ang pagkain ay hindi lang negosyo. Ito ay daan para mabuhay. At sa gitna ng lahat ng ito, may mga pagkain ding simple at abot kaya gaya na lamang ng chicken. Pwedeng kainin kahit naglalakad. Pwedeng kainin ng hindi na pinag-isipan. Pero kahit simple, bahagi pa rin ng araw-araw ng maraming Pilipino, lalo na ng mga estudyante. Matapos sa mga lutong puno ng lasa, balikan naman natin kung saan nagsisimula ang lahat. Sa lupa. Sa bayan ng Manawag, may isang eco-farm na umusbong sa gitna ng pandemya. Babas Eco Farm, nag-start kami, we called ourselves as pandemic babies. So during that time, people are looking for an alternative to go. So we realized that we could open the farm for everyone so that they could appreciate what nature brings to them. So what sets us apart from some accommodations within the area is that apart from the accommodation, we're offering them yung staycation na farm vibe. So every time you wake up in the morning, may chirping of birds. You could also, during nighttime, meron rin kaming mga some crickets. And it feels different kasi you become close to nature, and at the same time, you're having a comfort of staying in an eco-luxury. We call it an eco-luxury because we're offering a luxurious place to stay at, and at the same time, it's nature's vibe, yeah. So that sets us apart from the different accommodations we have here within the areas of Manawag. Supposedly, yung mga nandito sa highway, dapat commercial yun kasi it's very accessible. But me and Baba come to a point na we have to decide na eco-farm should be something that is accessible to everyone. It's because everything here is parang nagko-coordinate sila, yeah? So we self-sustainable kami. Of course, we make use of the solar energy. Plus, if you happen to notice, we have some plants na master plan yon, hindi lang siya basta itinanim. So we have to consider everything na in coherent with the nature, with the butterflies. So everything was considered. That's why we call it an eco farm. Isang panahon ng kawalan ng katiyakan pero naging simula ng bagong ideya. Dito, ang pagkain ay hindi lang niluluto. Ito ay tinatanim. Yeah. Our produce should be within the 6-kilometer radius of the farm. It's because we would like to give livelihood also to the community. So we make it a point that we help each other, yeah. So everyone could be having their own livelihood for every small businesses that we have here in Pangasinan. Hindi lang para sa negosyo, kundi para sa komunidad. Bukod sa gulay at prutas, unti-unti rin nakilala ang kanilang edible flowers, mga bulaklak na hindi lang maganda sa mata, kundi may pakinabang din sa katawan. Filipinos are very aesthetics, di ba? It's very pleasing to the eyes. Palaging yung millennial term is Insta. Kalaging bago kumain, nagpipicture sila. So we took the advantage to integrate some plants, flowers that are edible, that could have at least a nutritional value, not only for aesthetic value, but in the same time, it has nutritional value. In particular, we serve the blue rice here in Babas Eco Farm. We use blue pea or butterfly pea. It's very rich in antioxidant. So it's very appealing at the same time. So we have that in the farm. So it's one way of telling them that everything that is just within the reach of your backyard could be something that could help you eventually in the end. Mga bulaklak na hindi lang pampaganda, kundi may benepisyo sa kalusugan. Isang halimbawa nito ang butterfly pea na ginagamit sa paggawa ng blue rice at blue lemonade na nagtataglay ng antioxidants. Isang simpleng paraan para pagsamahin ng ganda, lasa at kalusugan. At sa bawat bisitang dumarating, hindi lang sila kumakain. Natututo rin sila kung saan nagsisimula ang pagkain. Sa Babas Eco Farm, hindi lang basta tanim at ani ang usapan. Dito, bawat desisyon ay may kaugnayan sa kalikasan. Kung paano magtanim, kung paano maghanda sa bagyo, at kung paano mapanatili ang balanse ng kapaligiran.
So yung A-house po namin, yan lang siya dati. All the rest are sunflowers. Can you just imagine? Everyone is gravitating po sa A-house, passing through the sunflower. Yeah? Tapos, na-realize namin, lahat sila gusto doon sa A-house. Magpa-picture ba? Okay, during storms, of course, lahat naman tayo, we should be prepared when the time comes, yeah? Like, recently, within the year, we have the big storm that hits Pangasinan. So, we are anticipating it by planting trees, at least to give us barriers, to help us during the time of flood. And at the same time, it also helps us as a barrier for the wind, yeah? So we have the things that we have considered. And at the same time, we use materials that are very resilient to strong winds. Ibig sabihin, hindi lang kita ang iniisip, kundi ang pangmatagalang epekto ng kanilang ginagawa. At habang lumalaki ang farm, mas marami rin ang natutulungan, hindi lang sa produkto, kundi sa kabuhayan. Dito mararamdaman na ang pagkain ay hindi lang niluluto. Ito ay patuloy na inaalagaan mula sa simula. Mula sa bangus na ginawang makabago sa syudad ng Dagupan, sa bayan ng Binalonan kung saan ang kape ay may kakaibang timpla, ang longganisa ay binigyan ng bagong anyo, hanggang sa simpleng karinderyang bumubuhay sa isang pamilya, at sa bayan ng Manawag kung saan ang pagkain ay mas pinayaman sa sustansya sa pamamagitan ng mga bulaklak, makikita na ang mga pagkain sa lalawigan ng Pangasinan ay patuloy na umuusbong. Hindi ito iisang lasa lang. Hindi ito iisang paraan lang ng pagluluto. Ito ay ang pinaghalo-halong tradisyon, eksperimento at araw-araw na pagsisikap. Bukod pa riyan, ito rin ay tungkol sa tao. Mga taong maagang gumigising para magluto. Mga taong nag-iisip ng bagong paraan para mapabuti ang kanilang produkto. At mga taong patuloy na lumalaban kahit hindi madali ang buhay. At sa pagtatapos ng Filipino Food Month, hindi lang natin natikman ng iba't ibang pagkain dahil nakilala rin natin ang mga taong nasa likod nito. Dahil ang tunay na sarap, hindi lang nasusukat sa lasa, kundi sa kwento, sa hirap, at sa pagmamahal na inilalagay sa bawat niluluto. Sa lalawigan ng Pangasinan, ang pagkain ay hindi lang bahagi ng buhay. Ito mismo ang buhay. Kaya tara na, mangantila! Members KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.